December na ngayon, so malapit ng Pasko. Kailangan natin mag-isip kung anong magandang maibigay natin sa ating mga suking customer na pumupunta sa ating tindahan. Yung tindahan namin dito ay sobrang liit lang at hindi pa siya kompleto. Kahit na ganun, nag-isip pa rin ako na magbigay ng kahit kunting biyaya para sa aking mga minamahal na customer. Nakapagbili po ako nito ng dahil sa aking alkansyang inipon. Binuksan ko na po yung aking kaunting alkansya para may ipambili po ako ng pangregalo para sa aking mga minamahal na suking customer. So, eto po, ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung aking ibibigay sa kanila. Isang beses lang naman to sa isang taon at bilang pasasalamat din sa kanila na sila yung bumubuhay dito sa tindahan. Sila yung nagbibigay ng benta dito sa tindahan. Na sila yung rason kung bakit andito pa rin yung tindahan. Magbabalik lang din po ako ng kaunting biyaya sa kanila. Kahit isang maliit na bagay lang yan, guys. Makapagbigay po tayo, sobrang saya na po ng taong binibigyan po natin. Ika nga, mas maganda po yung tayo yung nagbibigay kaysa tayo yung binibigyan. Mas masarap sa pakiramdam kasi guys na makapagbigay po tayo kahit kaunting bagay sa ating kapwa. So, kaya yan. Ipapakita ko po sa inyo yung aking ibibigay sa kanila. Ito po siya guys. Mug po siya. So, ayan. Meron siyang print. Tapos, nilagyan ko siya ng pangalan ng store sa likod. So, ayan. Ayan yung pangalan ng store namin dito. So, nilagay ko po siya dyan. Pina-personalize ko po siya. Alam nyo guys, isa din po itong marketing strategy para makilala po yung ating tindahan. Kahit na maliit lamang po siya. So, kaya ayan, nilagay ko po siya dyan. Name ng store, tapos andito, ayan. Iba-iba po siya yung print nito. Iba-iba pong design. And then, meron siyang box. And then, meron din akong pa-kalendaryo. So, ayan guys, maliit lang po ito guys, yung kalendaryo, pero maganda din po siya. Pag ako po itong binibigyan nitong mga ganitong bagay, so sobrang saya ko na po, appreciate ko po talaga yung binibigay po sa akin. Bible verse po siya yung nakalagay sa kalendaryo. Ang sarap sa feeling guys na makapagpasaya po tayo ng ating kapwa kahit sa maliit na bagay lamang. At hindi naman po yan sabing araw-araw ginagawa natin. So, isang beses lang naman po yan sa isang taon. Mag-effort din po tayo ng ating ibibigay sa kanila. So, ayan. Sa mga may tindahan dyan, meron po ba yung pamasko nyo sa inyong mga suking customer? Excited na po akong mamigay nito sa kanila. Ibibigay ko po ito pag malapit na po mag-Christmas. So, kaya yan. Dito lang muna siya. Yung mga mug, matagal na po ito dito dumating. Noong November po ito dumating sa akin. Kaso nga lang, hindi ko po siya agad na unbox. So, kanina ko lang po talaga siya binuksan. Pero, tiwala naman ako na well-packed po siya at walang mga damage dahil grabe masyado yung packaging ng sender. So, kaya ayan. So far, wala naman po siyang mga damage. Hanggang dito na lang po guys yung aking video. Sa hindi pa po pala nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe Ilongga Mix TV at huwag kaligtaang pindutin ang notification bell dyan sa ilalim para maging updated po kayo sa aking mga susunod na videos. Maraming salamat po and God bless!